no problem, please. Timbangan Rudila Palita Plansya Barina ang Dukay Sundang Sanggut Dibilhus Stars Group Palita Kabas Aguran Dibilbar Tataran Sundang Sipilia sudah pakai tay Bibik Repetir Stars Group Tibul Bunting, Maligag Arius, Maligag Isda, Kapino, pinagpaho ng kaso na sa Pilipinas. Hindi mahala sa palalito, Rato, may sweldo. Oh, kamot na mga politiko. Kung kaya nyo ni tanang gabito ng ako ang abilidad, anggot pa ganito, makumapagot. Pero nga naman, yung naani man ang ang sistema sa mga bayan. Ganun ang mga masundari, wala may pagsaka tungod kay kami tapulan, hindi ka palong manarbaho. Kung kaya nyo ito ng gamito ng ako mga gamit, proud ko sa inyo ha. Pumunta ng mga politiko kami na mga kung hindi mo gusto maigo sa kung sa tata nga Rudila, hindi mo gusto maigo sa mga palita, ako mo yung bugado dari bukol ko ng mga putok ng mga politiko pangon araw paano tinutuloy kung timbangan kung saan na inyong mga jamming diyan. Laruay lang tanin nyo ha. O niya akong mga bara 99 bars ikapoy na akong tarbaho dari sa atuan nasod sa atuang bayan kaya nga no hindi mahala sa mga palaliton o niya akong pamilya mag-iso lugaon kung dahil nang ubat mga taon dari sa Pilipinas mga lakaw o adin sa gawas manarbaho kay malog silo nga hindi mo na kaya matas akong silo dari sa Pilipinas kaya agong mo kayo na yung trabaho nga dito mga islay nato dili kaya palagi nga ang mga agong trabaho dito mo yung mga dagkong sildo anong kaya sa tuwa sa Pilipinas nga nung kasi mang 399 minimum rate wala pa dyan contractual pa dyan nya wala pa dyan larong mga benepisyo na ko sa kong pagpanarbaho sa kong mga sa pagpangmaso na ko wag yun nila panghataki ang botong yatakan mga lito isis pilir pag-ibig wala ya karon yung naanak mo sa kuha tanan na amo na kuha tungod nagtarong og sweldo sila sundri ni paninglo na kung kulang ninyo sa kuha o na raw ako mo yung sigado diri sa trabaho maligyan ko karyo sa ako kayo manangbot sa panihan kung mo na akong bars diha lang taman